Hi there, it's me again, your friendly sister Atisan, who will assist you to excel in Excel. So this video is just a continuation of our previous video regarding interactive dashboard. Ang diniscuss natin last time is yung daily summary. So this time, gagawa naman tayo ng monthly summary. So in order for me to explain you, punta tayo sa aking spreadsheet. So ito yung aking spreadsheet. Daily summary last time and nag-create na rin ako dito ng bagong table for the month. Okay, yung para sa monthly table natin. And then dito sa data, okay, nagdagdag din ako ng additional column, yung month column natin. So kung September siya, nilagay ko September 1 lahat. Okay? Pag October siya, October 1 din lahat. Pag November, November 1 din. Pag December, December 1 din. So, ifo-format ko lang siya para hindi kayo maguluhan. Baka sabihin nyo bakit naka first day of the month siya lagi. So, first day of the month siya lagi para mas madali lang siyang gawin sa formula. Kasi kung iba-iba, yung formula natin na hindi rin magpo-function. Hindi rin niya i-compute, ika-calculate lahat ng gusto natin makuha. Okay? So, yan. Nilagay ko na month and the year. Okay? So, same way dito, month and year din siya. Okay, although nasa first day of the month siya, pero finormat ko na yung date, kaya ang nagpapakita na lang is yung month at saka year. So, let's proceed with our formula. So, let's start the formula with sum ifs. Okay. And then, ano ang gusto natin i-total? Yung nasa column F. Ano yung first criteria range natin is yung sa column C, yung item sold by the shop. Then, ano ang criteria? Punta tayo sa dashboard. Criteria is nasa A4, nasa column 4, ay column A. Okay? Then, separate with the comma. So, na-fulfill na natin yung first criteria, first condition. Next is, ano yung next condition? Yung month. So, column sa month, i-highlight natin, column B. Then, let's go to dashboard again, and then click B, line B, column B, line 3. Okay, and then close the formula. So, tapos na yung formula natin. Kaya lang, pag kinapin natin siya sa ibang linya o sa ibang column, nagbabago, nagmo-move yung formula natin. Tingnan nyo, dito kanina, sinasum natin is F. Ngayon, nung kinapin natin siya dito, ang sinam na niya si G. Kasi nga, hindi naka-fix yung mga ranges. So, dapat i-fix pa rin natin siya para hindi magkaroon ng problema sa formula natin. So, how to fix? Using si dollar sign. Okay, so sa column F, lagyan natin ng dollar, which is F4. Si column C is F4. And then, si A4. Ano ba si A4? Column A, line 4. So, ang gusto natin mag-move si line item. Ayaw natin mag-move si column A. Dapat retain lang siya sa column A. So, if i-fix natin si column A by putting dollar sign. Ayan. Then, si column B, si dollar sign ulit. Then, si B3, asin ba si B3? Ito, yung month. So, ang gusto natin, nag-move siya pa right. Ayaw natin siya mag-move pa baba. So, ang i-fix natin ay si line item number 3. So, si dollar sign. O, ayan na siya. So, ito na yung formula natin. Ika-copy natin siya sa the rest of the cells. Ayan na. And then, lagyan lang natin na total sa baba para makita na natin yung actual na summary per month. Okay. And then, ito naman is per item. Yan. Per item naman siya. So, per item. Yan. Per item. So, i-recheck lang natin. For the month of September, ilan bang magkano nabenta natin? It's 39,529. Ito yung September data natin last time. So, magkano ba yung nabenta natin? Is 39,529. So, tama siya. Nakuha pa rin natin yung tamang amount. Then, October, meron na tayo dito. November, same with December. Ito yung total for the year. So, pag nagtanong sa atin si boss o pag nagbigay tayo ng report kay boss, masasabi natin na, sir, ito yung benta natin for the month. Ito yung total naman sa isang taon. So, using this table, mas mabilis na nating makita yung movement or yung improvement ng ating sales or ng ating data. And makakagawa tayo ng graph using this. So, hindi na tayo mahihirapan at hindi na tayo nangangarag o hindi na tayo nagpapanik pag nanghihingi sa atin si boss ng
na report. So, ang importante nyo lang dapat tandaan, ang data ninyo is tama. Kung ano yung mga fields na kailangan nyo, dapat kompleto siya. And dapat updated din siya. Hindi yung 5 days hindi ko na complete, hindi ko na enter, or kahapon hindi ko pa nalagay. So, hindi dapat ganun ang scenario natin. Dapat complete ang data natin para ang record ng report na ma-generate natin, kompleto rin siya. Okay? So, ito yung summary per month. Sa next video ko, gagawa ko ng summary per year. Per year naman. So, madali na lang sa inyo yun, pero papakita ko pa rin sa inyo, gagayad ko pa rin sa inyo, kayo. So, don't forget to watch for that video, and please write your comments below para malaman ko kung naintindihan nyo or hindi, or ano pa yung mga kailangan nyo or gusto nyong malaman regarding Excel, and I'm here to assist you. So, bye for now. Salamat. God bless.